tunay niya. Ha? Siya! Filipina! Mata! Filipina! Sama-sama! Mitwe! Jamaas! Kanana-nana di Mama Bella tatanggaw! Tinanam si Bibim yakan siya. Huh? Ano na siya yung karuhun na romanzo? Pagkakasiti. Pagkakasama ito ang pagkakayawan ng Diyos. Fire ng Jesus! Hinibro sa Tutup siya ibigay. Fire ng Jesus! Ayun! Zabag ang siyo! Yan ang Jesus! Hallelujah! Tutup siya pagpapagawa sa ibigay. Hinibro sa sisuay. Apa Jesus? Yan ang Jesus pun siya. Hinibro sa ito. Apipya patan sa Nanawa siya sa ibigay.
Is yang masyarakat tangim. Mainnya Jesus. Mainnya Kristian. Saya ulang. Dia yang bapak ini mainnya Jesus. Saya naman. Kasaya pa yun ako. Nanayin. Mission feno. Jesus. Hey! Fire of Jesus. Hallelujah. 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 Amen. Bisa sabi. Saya dia para di biar Jesus para dan orang wasip dia mana sesinya wasip dia mana apa atau sosial di reflection na one boy asal kita